Sa pambungad na eksena, isang lalaking nagngangalang Terencio ang sumugod sa isang palipara ng Brussels. Halatang nagpapanik siya at nagmamadali. Karamihan sa mga tao ay mag-iisip na siya ay nawawala ng isang flight ngunit ang katotohanan ay hindi maaaring higit pa mula doon. Humingi siya sa help desk ng anumang tiket sa kanluran ngunit nalaman niyang ang pinakamalapit ay makalipas ang dalawang oras. Gayunpaman, binibili niya ang tiket para lamang sa pagtawid sa terminal. Sa parehong airport. Isang sikat na influencer na si Ines, ay nakikipag video chat sa isang kaibigan sa New York nang bigla siyang nabulunan, at nawalan ng malay. Nag-aalala si Ines, lalo na't wala siyang magawa para tulungan siya. Sa labas, nakikita ng mga taong nanonood ng TV na ang mga TV reporter, at live show host ay nahimatay sa harap ng kamera. Hindi lang iyon kundi isang buong kalye ng mga tao ang nakahandusay sa lupa na walang malay. Iniisip ng mga manonood na ito ay isang uri ng biro maliban kay Terencio. Na nakakaalam kung ano ang nangyayari, oras na raw para kumilos siya, at nagmamadaling pumunta sa terminal. Kapag ang isang guwardiya ay naabala, inagaw ni Terencio ang kanyang baril at hiniling sa lahat na umalis sa kanyang paraan. Nagmamadali siya sa isang flight na malapit ng lumipad patungong Moscow sa loob ng ilang minuto. Ilan lang sa mga pasahero ang nakasakay sa flight nang makapasok siya sa loob, at lahat ay nakatutok sa baril. Nawawala ang piloto, at ayaw ng kopilot na si Matthew na tulungan ang terorista. Habang nakikipaglaban sila para sa baril, isang bala ang tumama sa palad ni Matthew, at nasugatan siya. Sa labas, nagpanik ang mga pasahero at sinubukan ng flight attendant na si Gabriel, na panatilihing kalmado sila. Lumabas si Terenzo sa sabungan, nagtatanong kung may piloto na nakasakay. Bumangon ang isang babaeng nagngangalang Sylvie, bagamat isa lamang siyang retiradong piloto ng helikopter. Sa utos ni Terenzo, siya at si Matthew, ay umalis kasama ang lahat ng iba pang mga pasahero. Nasira ang mga avionics dahil sa bala, at dahil dito, walang sinuman mula sa eroplano ang maaaring makipag-ugnayan sa sinuman sa labas. Kapag ang eroplano ay nasa eroplano, sinubukan ni na Sylvie, at Matthew ang kanilang makakaya upang mga tuwiran kay Terenjo, ngunit ang lalaki, ay nananatiling matigas. Sinabi niya na siya ay isang opisyal na nakatalaga sa NATO, at alam ang isang bagay na hindi nila alam. Nang mapilitan, ibinunyag niya na ang mga sinag ng araw ay naging nakamamatay. Simula sa susunod na araw, ang pagsikat ng araw ay papatayin ang lahat, maging ang mga nananatili sa loob ng bahay. Nagsimula na ito sa mga silangang bansa, tulad ng Japan at Korea, at ang eroplano ang susunod na target kung maabutan sila ng pagsikat ng araw. Matthew at Sylvie ay hindi naniniwala sa kanya, at the na siya ay may sakit sa pag-iisip. Kinikilala din ni Terenzo, na maaaring siya ay tila isang tanga, ngunit inaangkin na siya ay hindi. Ang kamay ni Matthew ay dumudugo ng husto na maaaring magdulot ng problema sa katagalan. Ang isa sa mga pasahero na nagngangalang Laura ay isang home health nurse para sa isang matandang may demensya. Siya ang nag-iisang medical na profesional na sakay, kaya inaako niya ang responsibilidad na tulungan ang piloto. Wala silang siwing kit para isara ang sugat kaya gumamit sila ng mainit na kutsilyo. Napasigaw si Matthew sa sakit at lalo pang nataranta ang mga pasahero. Alam ni Matthew na kung magsisimula silang magprotesta, malalagay sa panganib ang buhay ng lahat, kaya naman, sinabi niya sa kanila na dadating sila sa ibang lokasyon ayon sa nais ni Terenjo, bago magpatuloy sa kanilang daan patungo sa orihinal na destinasyon. Umaasa si Matthew na darating ang mga fighter jet upang iligtas sila mula nang sila ay kinuha ng may baril. Pero for some reason, pakiramdam ni Sylvie, ay nag-iisa sila. Isang pasahero na nagngangalang ayas ang nakarinig sa kanila ng pag-uusap tungkol sa araw at naghinala na nagsisinungaling sa kanila ang piloto. Biglang umubo ang isang arabong pasahero at nawala ng malay. Nagpanggap si Ayas na tinutulungan siya at inagaw ang baril ni Terencio sa proseso. Nakalock si Terencio sa loob ng banyo sa utos ni Ayas at si Matthew ay hiniling na sabihin ang totoo. Ibinunyag ng piloto na sila ay landing sa Iceland dahil gusto ni Terencio na pumunta sa isang lugar sa Kanluran. Doon, huhulihin ng mga pulis doon ang terorista at ang iba ay pakakawalan. Sinabi rin niya sa kanila ang tungkol sa araw at kung paano iniisip ni Terencio na papatayin nito ang mga tao. Nagpapadala ito sa mga pasahero sa siklab ng galit. Nagsisimula silang maalala ang mga kakaibang bagay na nangyari bago sila sumakay sa flight at nag-aalala tungkol sa kanilang pamilya. Pinakalma ni Matthew ang lahat at inaako ang responsibilidad na iligtas silang lahat bilang kapitan. Makalipas ang ilang sandali, sinubukan niyang lumapag sa isang paliparan sa Iceland, ngunit walang signal mula sa kontrol ng trapiko. Nang makita nila ang lupa sa malapitan, napansin nilang maraming eroplano ang nagsalpukan at nagtakbuhan ang mga tao. Sa wakas ay nairehistro nila na si Terenzo ay nagsasabi ng totoo, ngunit dahil ang runway ay naharang, hindi sila makakarating. Ang eroplano ay mayroon lamang sapat na gasolina upang lumipad ng kaunti pa kanluran patungong Scotland, kaya't nagpasya ang kapitan na gawin ito at umaasa sa pinakamahusay, inilabas niya si Terenzo sa banyo para masabi ng lalaki sa lahat ang nangyayari. Ibinunyag niya na nalaman niya ang tungkol sa araw sa pamamagitan ng pag-eavesdrop sa pag-uusap ng kanyang mga nakatatanda. Hindi niya alam kung bakit ito nangyayari o kung ito ay titigil sa lalong madaling panahon. Ang alam niya ay kung gusto nilang mabuhay, kailangan nilang lumipad palayo sa pagsikat ng araw. Samantala, nasa sahig pa rin ang lalaking Arabo na nahimatay kanina. Nahihirapan siyang huminga at malapit na siyang makarjak arrest. Sa kanyang mga huling hininga, sinabi niyang nakalunok siya ng mga brilyante. Ang nurse na si Laura ay nagsisikap na iligtas siya, ngunit ang kanyang mga pagtatangka ay nauwi sa kabuluhan. Kasabay nito, dumaan sila sa isang emergency landing sa Scotland kung saan pinahinto ni Matthew ang eroplano ng ilang segundo mula sa pagtama sa isang pader. Lumabas sila at nagsimulang tumunog ang kanilang mga telepono ng mga notification mula sa kanilang mga mahal sa buhay. Ang internet ay puno ng mga balita tungkol sa nakamamatay na sikat ng araw. Kalahati ng mundo ang namatay at ang kalahati ay naghihintay sa kanilang kamatayan walang laman ng paliparan dahil lahat ng may pagkakataong tumakas ay tumakas, at ang iba ay nagtatago sa mga madilim na lugar, umaasang mapoprotektahan sila. Gayon Gayunpaman, iminumungkahi ng balita na ang mga tao ay namamatay kahit sa loob ng mga bunker. Bigla silang nilapitan ng tatlong RAF servicemen na humihingi ng tulong. Mayroon lamang silang 45 minuto bago sumikat ang araw kaya't nagpasya silang mangolekta ng mahahalagang gamit at lumipad pakanluran. Isa sa mga pasahero ay isang aircraft engineer na si Jacob gusto niyang pumunta bumalik sa kanyang buntis na asawa, upang iligtas ito, ngunit para sa pangkalahatang kaligtasan ng mga pasahero, hinihiling siyang umatras. Pagkatapos mangolekta ng mga supply at mapuno ang tangke ng eroplano. Lumipad muli sila. Ang isa sa mga servicemen ay isang piloto, at nagmumungkahi na lumipad sila palayo sa Ecuador upang maiwasan ang pagsikat ng araw sa kanila ng mas mabilis. Ang kanilang susunod na hinto ay ang Canada kung saan sila ay muling magpapagatong sa eroplano at ayusin ang radyo. Ilang sandali pa, naayos na ang internet at nagsimulang tumunog ang kanilang mga telepono. Natanggap nila ang mga huling mensahe mula sa kanilang mga mahal sa buhay na namatay na sa Brussels. Pagkatapos, nakahanap ang isang lalaki ng isang artikulo na nagsasabing ang sanhi ng sakuna ay ang polarity ng araw. Ang isa pang pasahero na nagngangalang Horst ay isang dalubhasa sa klima at alam kung ano ang ibig sabihin ng polarity ng araw. Ipinaliwanag niya na tuwing labing isang taon, bumabaliktad ang magnetic field ng araw ngunit walang nakakaalam kung bakit. Wala itong makabuluhang epekto sa mundo, kaya hindi gaanong pananaliksik ang nagawa. Gayunpaman, sa nakalipas na ilang dekada, ang intensity ng pagbaliktad ay humihina. Dahil dito, iniisip ni Horst na naging mas malakas ang pagbabalik sa kabilang direksyon. Kung totoo ang sinasabi niya, ang lupa ay sinasabog ng gamaray kung saan saan lumulubog ang araw kaya naman ang mga tao ay namamatay kaagad. Wala silang paraan upang patunayan ang teorya dahil ang mga siyentipiko na naglatala ng artikulo ay malamang napatay na rin. Sa sandaling iyon, nalaman ni Ayaz ang isang ulat ng balita na nagsasabi na ang mga servicemen ng RAF na kanilang pinili ay talagang mga terorista mula sa Afghanistan. Inaresto sila at ibinabalik sa kanilang bansa sa paliparan. Sa labas, nakipagtalo ang isa sa kanila at itinulak ang matandang may demensya. Nagiging sanhi ito ng kanyang kamatayan at nakuha ng terorista ang hindi pag-apruba ng pasahero. Sinabi ni Sylvie kay Matthew ang tungkol sa ulat ng balita at nagpasya ang dalawa na abandonahin ang mga terorista pagdating nila sa Canada. Makalipas ang ilang minuto, lumapag sila at may dalawang oras bago sumikat ang araw. Maraming biktima ng sikat ng araw ang nakahiga sa paligid ng lungsod. Hinihiling sa mga terorista na maghanap ng mga repair ng mga piyesa ng radyo sa pinakamalapit na tindahan. Pumayag naman sila pero mapilit sa pagsasama nila Gabriel at Jacob. Ang problema ay alam ni Jacob ang tungkol sa plano, ngunit hindi si Gabriel. Kaya naman, nang sila ay nasa tindahan at ikinulong ni Jacob ang mga terorista sa isang silid. Tumanggi si Gabriel na sumama sa kanya hindi nag-aksaya ng oras si Jacob para kumbinsihin siya. Sa huli, nakarating siya sa airport habang sinusundan ng mga terorista, ngunit naiwan si Gabriel pabalik sa lungsod. Aalis ang eroplano nang wala siya. Sinundan ito ng mga terorista, at nagawang tamaan ng bala ang isang bintana. Sa kabutihang palad para sa mga pasahero, ito ay lumilikha lamang ng isang crack, kaya kung sila ay nagpapanatili ng isang antas ng altitude, hindi ito masira. Nasa flight din ng isang batang may sakit na terminally na nagnangalang Dominic sinubukan ni Ayaz na makipag-chat sa kanya, ngunit hiniling ng kanyang overprotective na ina na si Zara na umalis ang lalaki. Bigla silang nakatanggap ng signal ng radyo mula sa isang tao sa Hawaii. Naputol ang pag-uusap ngunit ipinapalagay nila na may mga nakaligtas na nanatili sa loob ng isang bunker sa ilalim ng dagat kaya naman sila ay nabubuhay. Nais ni Matthew na umalis patungong Hawaii sa lalong madaling panahon ngunit iniisip ni Sylvie na ang pagpunta doon dahil sa isang hindi malinaw na mensahe ay magiging hangal. Samantala, galit na galit si Terencio na nagawa ng kapitan ang lahat ng desisyon. Nagprotesta siya at napagkasunduan ng lahat na bumoto sila para gumawa ng desisyon mula ngayon. Kapag nagsimulang huminahon ang mga bagay, maraming alarma ang sabay-sabay na tumutunog na nagpapahiwatig ng ma-function ng sasakyang panghimpapawid. Sa pagsusuri sa mga problema, nalaman ni Matthew na isa sa mga terorista na sumusunod sa eroplano kanina ay nakakabit sa landing gear. Kung mananatili siya doon, hindi sila makakarating. Kaya naman, nagpasya si Matthew na lumipad ng mataas hanggat maari upang ang temperatura at kakulangan ng oksigen ay magpapababa sa kanya. Gayunpaman, nabigo siyang isaalang-alang ang basag na bintana. Dahil sa pagkakaiba ng presyon, nasira ito na nagiging sanhi ng kaguluhan sa loob ng eroplano. Ang mga bagay ay lumilipad sa kalangitan habang ang mga pasahero ay naghahanda para sa epekto. Mabilis na dinala ni Matthew ang eroplano sa mas mababang altitude at gumamit si Jacob ng kahoy na tabla upang isara ang bintana ng ilang sandali. Umalma ang lahat ngunit nahihirapang huminga si Dominic dahil lumipad ang kanyang respiratory tube. Nag-isip ng plano si Ayas at ginamit niya ang oxygen pipe para gumawa ng respiratory tube. Nagpapasalamat at nahihiya si Zara na masama ang tingin niya kay Ayas kanina. Sinabi ng kapitan sa lahat na hindi na opsyon ang Hawaii dahil hindi hindi sila makakarating doon sa tamang oras sa ganitong altitude. Ang pinakamabisang opsyon ay ang makarating sa Atu, isang isla sa Alaska. Bukod dito, hindi na alis ng kaguluhan ang nakabitin na terorista. Sina Ayas, Jacob, at Terenzo ay pumunta sa undercarriage at gumawa ng butas sa sahig ng eroplano upang makita siya. Ginamit ni Terenzo ang kanyang baril para ituro sa dilim ngunit hinila ito ng kriminal at muntik na siyang mapatay. Sa kabutihang palad, dumating si Ayas upang iligtas at binaril ang terorista. Naging bayani siya ng ilang minuto bago malaman ng mga pasahero na siya ang dahilan ng pagkamatay ng Arabong pasahero. Inilibing nila ang kanyang katawan pabalik sa Canada kung saan nakita ng isang lalaki si Ayas na hiniwa ang chan. Inamin ni Ayas na siya ay isang con artist na nagpupuslit ng mga diamante mula Brussels hanggang Moscow. Ang mga brilyante ay nasa loob ng katawan ng lalaking Arabo sa kanyang pagsang-ayon, ngunit siya ay namatay dahil hindi niya sinunod ang paniking na tagubilin. Sa pagdinig ng pag-amin, ilang mga pasahero ang nagprotesta na si Ayas ay dapat iwanan tulad ng mga terorista, ngunit ang kabuang boto ay pumapabor kay Ayas. Dahil dito, nakaposa siya sa Avionics Bay. Sa sumunod na eksena, dumaong sila sa Alaska, at muling pinunan ang tangke, bago lumipad. Kapag airborne, eh, ang klimatologist na si Horst ay nakatuklas ng kakaiba. Ang mga prutas na pinulot nila sa Canada, ay parang walang lasa. Sa palagay niya ito ay dahil ang gamma rays, ay napakatindi kaya niremodel nito ang atomic structure ng pagkain. Ang pinakanababahala na bahagi ay nabinabawasan ito nito ang nutritional value ng pagkain. Kung magpapatuloy ito, mamamatay sila sa gutom sa loob ng ilang linggo. Kinikilala ni Matthew ang panganib ngunit sinasabing ang kanilang pangunahing alalahanin ay dapat na tumakas mula sa araw. Nagsimula na siyang mawalan ng kontrol sa sarili nitong mga nakaraang oras. Hiniling ni Sylvie sa kanya na magpahinga ngunit sinigawan siya nito na hindi katulad ng normal niyang sarili. Nagpasya ang mga pasahero na pilitin siyang magpahinga at dalhin siya sa labas ng sabungan. Bagamat inis, nangako si Matthew na matutulog sa susunod na ilang oras. Makalipas ang ilang sandali, Pumili sila ng isa pang signal sa radyo at marinig ang dalawang partido na nag-uusap. Pero naririnig lang ng grupo na Stara Labimpito. Hindi nagtagal ay nalaman nilang ang taong nakikipag-usap sa telepono ay isang kosmonaut na nasa kalawakan. Laking gulat nila na may buhay na ganoon, ngunit nangangahulugan din ito na kausap niya ang control room na nasa lupa. Sa panibagong pag-asa para sa kaligtasan, nagpasya silang pumunta sa punong tanggapan ng NATO sa Brussels kung saan nagsimula ang lahat. Sa bilis na ito, magkakaroon sila ng apat na oras pagkatapos nilang mapunta sa Brussels, hanggang sa pagsikat ng araw. Kaya, maari silang makahanap ng ilang impormasyon tungkol sa lihim na bunker sa punong tanggapan sa tulong ni Terenjo. Sa labas, nakita nila ura si Matthew na walang malay sa banyo. Nahawa na pala ang sugat sa kanyang palad at nagdulot ng pagkalason sa dugo. Ito ang dahilan kung bakit siya ay kumilos sa paraang ginawa niya kanina. Upang malutas ang problema, kailangan nilang putulin ang mga nahawaang tissue. Sinabi nila Ura na maaari niyang gawin ang operasyon sa Brussels kung maabot nila ang isang ospital. Gayunpaman, kung wala si Matthew, hindi maaaring mapunta ni Sylvie ang eroplano ng mag-isa. Nagmamakaawa sa kanya ang mga pasahero, dahil siya ang pinakamalapit sa isang piloto na mayroon sila, ngunit alam niyang helicopter lang ang kanyang maipapalapag. Ipinaunawa sa kanya ni Horst na kung hindi siya gagawa ng inisyatiba, lahat ay mamamatay. Kasunod nito, pinanood si Sylvie ng ilang video kung paano maglapag ng eroplano. Gayon paman, kapag kailangan niya talagang gawin ang trabaho, siya ay nagpanik. Isang agresibong turbulence ang tumama at lahat ay naghahanda para sa pinakamasama. Sa huli, dumaan sila sa isang nanginginig na landing ngunit maliban doon, parehong ligtas ang eroplano at ang mga pasahero. Nagpalakpakan ang lahat para kay Sylvie at nasiyahan sa sandali ng tagumpay sa gitna ng sakuna. Hindi nag-aksaya ng maraming oras, hinati sila sa tatlong grupo para gawin ang iba't ibang gawain. Dalawang lalaki ang nananatili sa paliparan upang mag-refill ng gasolina. Dinala ni Nazara, Laura at ng kanyang grupo si Matthew sa pinakamalapit na ospital habang sina Terencio, Ayas at isang lalaking nagnangalang Rick ay pumunta sa punong tanggapan ng NATO. Sa ospital, nakakita sila ng maraming bangkay na nakaharang sa mga pasilyo. Sa hitsura nito, nalaman ng mga tao ang tungkol sa mga pagkamatay bago sumikat ang araw at sinusubukan nilang iligtas ang kanilang buhay. Inutusan ni Laura ang lahat na huwag pansinin ang kaguluhan at tumuon sa pagliligtas kay Matthew. Kasabay nito, pinupuno ni Zara ang kanyang mga bag ng mga gamot para sa kanyang anak, at para sa iba pa. Samantala, sa punong tanggapan ng NATO, ipinakita sa kanila ni Terencio ang conference room kung saan una niyang narinig ang tungkol sa sakuna. Hindi nila madadaanan ang lahat ng mga papeles sa oras na natitira nila, kaya nagpasya siya si Rick na tingnan kung may something ang surveillance footage. Kapag wala siya, pinagtatawanan ni Terencio ang Turkish descent ni Ayas at nag-away ang dalawa. Aksidenteng natamaan niya si Ayas dahilan para mawalan ito ng malay at dumugo ng malakas. Sa ibang lugar, nakahanap si Rick ng recording ng mga opisyal na nag-uusap tungkol sa isang bunker sa ilalim ng dam sa Bulgaria. Ang pangalan ng lugar ay Stara Labimpito, ang parehong bagay na narinig nila sa radyo ilang oras ang nakalipas. Bago siya makabalik sa mga lalaki, si Terenzo ay lumapit sa kanya at sinabi sa kanya na umalis na si Ayas. Nakita ni Rick ang katawan ni Ayas na nakahiga sa isang pool ng dugo sa screen, ngunit masyadong natatakot na magsalita. Kalahating oras bago ang pagsikat ng araw, lahat ay sumakay sa eroplano. Si Matthew ay wala sa kanyang pinakamahusay na estado, ngunit mas mabuti ang pakiramdam pagkatapos ng operasyon. Sinabi ni Terenzo sa lahat na pinalaya si Ayas bago sila, ngunit hindi na sila makapaghintay na bumalik siya. With heavy hearts, they start the engines when suddenly, Icar stopped in front of the plane and Ayas came out. Sa sumunod na eksena, si Terenzo ay nakaposa sa avionics bay. Sinabi ni Sylvie sa lahat na kung hindi gagana ang plano ng Bulgaria. Wala silang sapat na gasolina o oras para makarating sa ibang destinasyon. Kapag dumapa sila, dapat handa na ang lahat dahil 20 minuto na lang ang biyahe nila papunta sa kinalalagyan ng bunker. Nasa palikuran si Ayaz ng magkasizor. Ilang segundo lang ang itinagal nito, at sa tingin niya ay dahil sa sobrang dami ng dugo ang nawala sa kanya. Gayunpaman, pinipigilan niyang sabihin sa iba. Pagdating niya sa labas, tatanungin siya kung ano ang gusto niyang gawin kay Terenzo. Dahil ayaw niyang hatulan siya ng pagpatay. Pinayagan niya ang lalaki na sumama sa kanila sa bunker. Makalipas ang ilang sandali, dumaong sila sa isang paliparan ng Bulgaria, at naghiwalay sa dalawang grupo, sakay ng dalawang magkaibang sasakyan. Si Sylvie ang nagmaneho sa unang kotse at nangunguna habang si Ayas ang nagmaneho sa pangalawa. Sa daan, muli siyang nasizur, na naging sanhinang pag-crash nila. Malayo-layo na ang pinaandar ng unang sasakyan, at wala ng paraan para makasabay ang grupo sa maikling panahon. Sa isang intersection, si Sylvie ay lumiko sa kanan, at nakarating sa isang kalahating bukas na gate sinubukan ng isang pasahero na hawakan ito at pinalipad dahil sa kuryente. Bukod dito, lumalabas na kailangan nilang ipagpatuloy ang pagpindot sa isang pindutan para manatiling bukas ang gate. Upang tubusin ang kanyang sarili, nag-aalok si Terencio na hintayin ang iba habang si Sylvie at ang grupo ay pumasok sa loob. Bago umalis, pinusasan siya ni Sylvie sa kinatatayuan para hindi niya sila ipagkanulo. Kinumpirma rin ito na makakalaya lang siya kapag dumating na ang kabilang grupo. Gayon Gayunpaman, si Ayas at ang grupo ay lumiko sa kaliwa sa intersection, at makarating sa isang katulad na gate mula sa kabilang panig ng dam. Ginagamit nila ang kanilang mga damit upang umakyat at lampas sa pasukan, sa huli, lahat sila ay nakarating sa pasukan sa bunker, kahit na sila, ay kumuha ng iba't ibang mga labasan. Ang mga pasahero ay sa wakas ay tinanggap ng mga militar na tinatanggap sila sa loob, at nagpapatunay na sila, ay ligtas dito. Naiwan si Terencio na mag-isa sa labas, humihingi ng tawad sa Diyos. Habang sumisikat ang araw, nakatayo siya sa harap nito at hinihiling na gawin nito ang lahat. Sa huli, siya rin ang napatay.